Hello everyone at welcome po sa aking channel. This is Coach Jarret and today is February 2, 2021 at kanina po is a very exciting day para sa akin kasi oral arguments kanina tungkol sa Anti-Terror Act. Alam nyo naman mga Tower Gods, ilang linggo ko nang iniintay ang ilang linggo ko nang iniintay ang oral arguments na yan. Sobrang excited ako dyan. Maraming po salamat for joining us tonight. We have 524 viewers tonight, no? Nag-uumpisa pa lang. Marami na tayong nandito. Pero maraming pong salamat sa inyo pong pag-join sa atin ngayong gabi. Kung hindi nyo pa po nagagawa, please click subscribe. Meron po subscribe button dyan sa baba. Also, mga Tower Gods, huwag nyo rin pong kakalimutan i-like at i-share po yung ating video tonight sa inyong mga kaibigan, kamag-anak, kachokaran, katrabaho, etc. etc. Tapos mga Tower Gods, huwag nyo rin pong kakalimutan na i-follow po ako sa mga social media accounts. Facebook, Twitter, Instagram, Minds at Big Kiss. Okay? Pero mga Tower Gods, bago natin puntahan yan, no? Dalawa kasi ang ating supporters ngayon, ating sponsors for today. So gusto ko pong i-shoutout muli ang isa pa nating sponsor, syempre, si Wonderfully Made. Okay, si Wonderfully Made po ay isang small business na gumagawa ng mga gifts para po sa inyong mga minamahal. Okay, so ito po ang kanyang Facebook page. Kung gusto niyo, lalo po ngayong Valentine's kung gusto niyo pong magregalo sa Valentine's sa inyong pong mga minamahal, pwede niyo pong kontakin si Wonderfully Made. From what I understand, meron po siyang Valentine's promo. Okay, ganito po ang kanyang mga pinapadala pong regalo sa inyong mga minamahal. So, kontakin niyo lang po siya. Siya po ang bubuo at siya rin po ang magpapadala. Para buong buo yung surprise niyo, di ba? So, ayan po, mga sample po ng mga kanyang ginagawa. Meron po siyang deadline nga lang, no, para sa mga Valentine's orders. February 5. Okay? So, kung gusto niyo pong bigyan ang inyong mga minamahal, no, ng mga napakagandang regalo na ito, mga Tower Gods, kontakin niyo po siya, si Wonderfully Made sa kanyang Facebook page, wonderfullymade.ph. Pwede niyo rin po kayong pumunta sa kanyang Instagram at sa kanyang email address, makeyourwifebusy@gmail.com. Okay, so tuloy po tayo. Tingnan naman natin, okay, yung sinabi ni Justice Karandang din, no, kay Chel Diokno. Unahin natin si Chel. At sunod naman si Chel Diokno. Okay? Yan. Medyo mahaba-haba lang to, mga 10 minutes per video. Pasensya na lang po. Grabe. Ma'am Laura Laboriante, marami din pong salamat. Diyos ko, nakakataba naman ang puso yung mga super chat natin ngayon. Nagdadagsaan sila. Maraming pong salamat. Maraming pong salamat. Okay, let's do this. At least the big ambiguity in the law. If that were inside the law itself, it may, Your Honor. However, if the fact that it's only in the IRR and not in the law itself cannot cure. Can you read the law? The law, I think, is acts, nature, and content. No, Context. Is that not included in the law? Acts? Okay, kino-question po dito ni Chel Diokno kung yung validity nung Section 4. Section 4 po, mga Tower Gods. Ito po yun. Yung definition mismo ng terorismo. Okay, kino-question niya ni Chel Diokno. At sabi po ni Justice Karandang, ano yung pagkukulang niya? Okay, merong act, merong tatlo yung sinabi niya act, context, tsaka if that were inside the law itself, it may, Your Honor. However, if the fact that it's only in the IRR and not in the law itself cannot cure. Can you read the law? The law, I think, is acts, nature, and content. Yun. The law, if Your Honor, please, refers to specific acts intended to. But the law also mentions nature and context. Correct. Yes. I think the law mentioned that. Correct. In relation not to the purposes, Your Honor, that is correct. Okay, can you make it clearer that the IRR did not explain the ambiguity in the law? Well, okay. Sobrang dami po na nagsusuper chat. Kailangan po gawin to, no? Maraming pong salamat, JJ Kojima, no? Nag-comment po siya. Sabi niya, ganda ng topic. Hahaha, sineri na bulol. Nabubulol. Yan. So, tuloy po natin yung ating video. we submit that statement in the IRR that the law Explain only it in penalizes
Explain. conduct and not speech is in error, Your Honor, please. The So law itself clearly penalizes and restricts speech based on its content. That is found in Section 9, inciting to terrorism, Sections 5, 6, 8, and 10 on training, etc. Okay. Ito na po, no? So, yung kanina po, ang nirereklamo, pinagpuputok ng Butchie ni Colmenares ay yung surveillance. Ito naman, yung kay Chel Diokno, ay yung content. Kung ano yung laman ng sinasabi. Kasi sila naman, ang pinaglalaban naman ito ni Ngipin, ay yung quote-unquote free speech o freedom of expression daw. Ang sabi po niya, mga Tabergads, ay ito. Ang Section 9, punta natin Section 9. Ayan. Inciting to commit terrorism. Okay? Actually, marami eh. Section 6, 7, 8, 9. Tsaka, may sabi pa siyang isa eh. 10 din yata. Etong 6, 7, 8, 9, 10, ang sabi niya ay isang paraan daw kung saan ang ating gobyerno ay pinipigilan ang mga tao na magsalita laban sa gobyerno. Sabi, ito daw ay violation ng ating freedom of expression. Yun po ang pinaglalaban dito ni Chel Diokno. Ang sabi ni Justice Carandang, teka, paano mo nasabing ito ay pag-violate ng freedom of expression? Very specific yung acts. Very specific yung acts. Very specific yung nature ng krimen. At very specific yung konteksto, for example. Ito pong inciting to terrorism. Alin po dito yung act? Any person who, without taking any direct part in the commission of terrorism, ito yung context, oh, without taking any direct part in the commission of terrorism. Yan po yung context. Ano po yung act? Shall incite others to the execution of any of the acts specified in Section 4. So, ang sabi, kung meron daw isang tao, nature, any person, who without taking any direct part, context, shall incite others to the execution of any of the acts specified in Section 4. Ano po yung acts specified in Section 4? Pabalikan natin. Section 4, lahat po na nakasulat dito under terrorism ay paparusahan ng 12 years na pagkakakulong. So, kung mapapatunayan yan, okay, by means of speeches, proclamations, writings, emblems, banners, or other representations tending to the same end, shall suffer the penalty of imprisonment of 12 years. So, ano po ang pinaglalaban dito ni Chel Diokno? Sabi niya, bakit pati yung paggamit ng speech, paggamit ng mga proclamation, ng mga writings, emblems, banners, etc., etc., ito ay laban daw sa ating freedom of expression. Ngayon, mga Tabergads, kailangan po natin intindihin yung konteksto ng freedom of expression. Ang freedom of expression po, ibig sabihin po niyan, ay malaya tayong magsalita ng kahit anong gusto nating sabihin, kahit kanino, at kahit saan. Yun po ang basically yung konteksto ng freedom of expression. Ngayon, mga Tabergads, kailangan po nating maintindihan na kahit wala po ang Anti-Terror Act, ang freedom of expression ay limitado pa rin. Bakit po? Si Maria Ressa, nakakasuhan po ng libel, hindi po ba? Kasi po, ang libel po ay pag-control ng freedom of expression. Hindi ka pwedeng manira ng kahit sinong gusto mo. Yun po. Yan po ay hindi, ibig sabihin hindi absolute. Meron pong controls, may mekanismo po para hindi po sumobra o lumambis ang paggamit ng freedom of expression. Meron po tayong inciting to sedition. Paghikayat sa mga ibang tao para sumali, para ibagsak ang gobyerno. Inciting to sedition. Kahit wala pong Anti-Terror Act, kasama na po yun, nasa Revised Penal Code po yan. Krimen po yun. Ngayon, mga Tabergads, ito po ang nangyari nung isinama na ang Anti-Terror Act.
Yung inciting to sedition, hiniwalay po nila yung inciting to commit terrorism. Iba pa po yung inciting to commit terrorism. Ibig sabihin, hindi na lamang po ito pag kagustuhan mo na ibagsak ang gobyerno. Ang kagustuhan mo na dito ay mag-cause ng panic, fear at intimidation sa gobyerno. Yun ang ibig sabihin ng inciting to commit terrorism. Ay naghihikayat ka na ang bawat tao ay i-intimidate ang gobyerno, pumatay ng tao, manira ng mga infrastruktura na nagsisilbi sa ating sambayanan. Yun yung inciting to commit terrorism. Kahit hindi ka kasama dun sa aktual na nag-commit ng crime ng terrorism, kapag ikaw ay naghikayat ng mga tao na yun, kasama ka. Yun yung pinaglalaban ngayon ni Chel Diokno. Bakit daw kasama yan? Okay, tuloy natin. Based on Section 4, advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and other similar exercises of civil and political rights, if not intended to cause death, blah, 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 are not punishable. Does this fall under the definition of protected speech? That is precisely the problem, Your Honor. Okay, pinalikan siya ni Justice. Ito pong sinabi ni Justice. Paano mo nasasabi ang sinasabi mo na mawawalan ng freedom of expression? Ito nga nakasulat mismo doon sa batas. Terrorism as defined in this section shall not include advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial or mass action, and any other similar exercises of civil and political rights which are not intended to cause death or serious physical harm to a person, to endanger a person's life, or to create a serious risk to public safety. So parang ganito ang sinasabi ni Justice Carandang. Bakit ka nagrereklamo? Pwede pa rin kayong mag-rally. Pwede kayong magprotesta, pwede kayong mag-rally, pwede kayong mag-welga. Anong pinagsasabi mo? Parang ganun ang sinasabi ni Judge Carandang. It has a collatilla that the exercise of these rights is not terrorism if it is not intended. And one of the problems with that, Your Honor, please, we will leave it to the law enforcer to decide whether these exercises of rights have the requisite intent. Now, okay. Ito yung dinadahilan ni Ngipin. Ito po ang dahilan ni Ngipin. Ang sabi niya, opo, naiintindihan po namin. Hindi po yun pag-aano ng batas. Okay, nasa batas po yan, pinapayagan kaming mag-rally, pinapayagan kaming magwelga, pinapayagan kaming lumaban sa gobyerno sa pamamagitan ng aming salita. Pero ang kino-question niya, bakit daw ang mga bagay na ito, ang krimen, for example, yung inciting to terrorism, pulis daw ang magde-determine. Mali po siya doon. Kasi po, kung babalikan po natin ang batas, okay? Lahat po ng ito, ayan, yung threat to commit terrorism, planning, training, conspiracy, proposal to commit terrorism, inciting to commit terrorism, lahat po ng yan, mga tabercats, okay? Bababa po ako sa medyo mababa pa. Okay, joint affidavit, deposited materials. Okay, ito, papasok po yan dito muna sa section 25. Bago ka po manmanan at bago ka manmanan at hanapan ng ebidensya tungkol sa terorismo, ay kailangan ka munang i-designate. Kailangan ka munang sabihan na ikaw ay tinitignan o minamanmanan bilang isang terorista. Ngayon, okay, dahil may listahan okay, may listahan. Ngayon, kung hindi ka terorista, labanan mo sa Anti-Terror Council. Ayan. Labanan mo sa Anti-Terror Council. Magpatanggal ka sa listahan.
Okay? At bago ka po maipasok dyan, mga Tabergats, kailangan muna, babalikan po natin ito, Section 26, kailangan po muna ng approval ng DOJ at saka ng Court of Appeals. Imagine, dadaan ka na sa Anti-Terror Council, dadaan ka pa sa DOJ, dadaan ka pa sa Court of Appeals. So, hindi lang po ito pulis. Hindi lang po ito isang pulis sasabihin, oh, terorista ka, hulihin kita. Hindi ito ganun. Hindi ito ganun kasimple. Si pulis, pupunta kay Anti-Terror Council, pag-uusapan, kung totoo yan. Kasi papakita ka ebidensya eh. Tapos si Anti-Terror Council, pupunta kay DOJ, o pag-uusapan ulit. Tapos si DOJ, pupunta kay Court of Appeals. Diyos ko, tatlong steps agad yun para lang ma-designate ang isang tao bilang isang terorista. Hindi pa ba safeguard yun? Balikan natin si Chel Diokno. Your Honor, please, the intent that was found in the anti-terror law is not the specific intent found in the revised penal code. Okay. Because this is a special law. We are only referring to general intent, which is supposed, according to jurisprudence, presumed from the acts. So in other words, any law enforcer could presume the intent of a person exercising his rights and say that that is intended to endanger persons' lives, etc., and therefore qualifies as terrorism. Ayun, doon lang medyo tumama itong si Chel Diokno. Doon lang siya medyo tumama na ang magde-decide kasi kung ikaw ay isasama sa kung sino yung mag-a-apply para ikaw ay maisama sa listahan ay ang PNP, AFP. Kasi pa sila yung mga direktang nakikipag humuhuli sa mga terorista. PNP, AFP po yun. Doon po siya tumama. Pero yung steps bago ka ma-designate o ma-proscribe na isang terorista, napakatagal nun. Walang involvement ang pulis. DOJ, Court of Appeals, Anti-Terror Council. Tatlo yan. Further, Attorney Diokno, how do you consider this law? Is it a malum prohibitum or a mali inse law? Well, it is a special law, if Your Honor, please. It is not a revised penal code law. In that sense, it is a malum prohibitum. Okay. Medyo i-explain ko to yung kasi may dalawang konsepto sinabi si Justice Carandang. Malum prohibitum tsaka malum inse. Ang malum prohibitum po, ibig pong sabihin yan, ito po ay mga bagay na ginagawang mali, mga maling bagay na kaya po siya tinawag na mali ay dahil merong batas na nagsasabi na mali ito. For example, ano ba mga criminal na criminal na malum prohibitum. Mas madali yung inse. Unahin natin yung inse. Malum inse ay mga krimen na or mga bagay na mali, sinasabing mali dahil intrinsically o dahil ito po talaga ay maling-mali. Kahit wala pong batas ay malalaman natin na ito'y mali. For example po, pagnanakaw. Yan. Kahit wala pong batas na magsasabing masama magnakaw, yun po, mali po magnakaw. Okay? Yung malum prohibitum na, for example, no, off the top of my head, wala po kasi ako masyadong maisip na na batas. Halimbawa po itong wala akong maisip na batas na criminal, pero for example, ito pong bagong car seat law. Ito pong car seat law po, mga Tabergats, kung tutuusin, okay, hindi naman po masama na walang car seat ang ating mga kotse. Sa totoo lang, hindi naman po masama yan. Pero dahil meron pong batas na magsasabi na okay, simula ngayon, kapag wala kang car seat sa kotse at ang anak mo ay below 4'11 at below 12 years old, mali na yung ginagawa mo. Yun po yung malum prohibitum. So, ayan, jaywalking, sabi ni Red October. Basic din yan, jaywalking. So, yun po ang sinabi ni Justice Carandang. Sa tinanong niya si Chel Diokno, ano ba sa palagay mo itong batas na ito? Ito ba ay malum prohibitum? Ibig sabihin, kaya lang siya masama dahil may batas na nagsasabing masama ito?
o malum in se na kahit walang batas, ito ay masama. Ano pong sinagot ni Chel Diokno? Malum prohibitum. Ito po, justice ay malum prohibitum. Yun ang nakakagulat doon, mga tabernacle. Paano naging malum prohibitum ang terorismo? Terorismo, ha? Ang paghihikayat sa terorismo. Paano naging malum prohibitum yan? Sige nga. Inaya ko kayo. Tara, bombahin natin ang Malacanang. Halimbawa. May mga sumama sa akin. Pinlano ko, pumunta kayo dito ha. Hindi ako involved. Inciting to terrorism. Malum prohibitum? Talaga? Sabi ni Eugene Agustin, so terrorism is a right? Hindi left? Diba? Is it malum prohibitum? Masama lang siya dahil may batas na nagsasabing masama siya? Mali ka yata doon, Chel Diokno. Mali ka doon. So it's a malum prohibitum as far as you're concerned. Yes, Your Honor. Unlike, if I may point out, unlike the Human Security Act, which expressly incorporated Book 1 of the Revised Penal Code, the anti-terror law does not mention at all the Revised Penal Code. Who bears the burden of showing presence and absence of intent? Is it not the government? According to the law and to the rules? Yes, Your Honor, but the problem with this particular law is the fact that it includes in its definition exercise of civil and political rights, depending on the intent. Who will now decide whether that intent is present? Initially, it will be the arresting officer. Later on, it will be the prosecutor, and later on, it will be the judge. So however, if I may, I'm sorry, Your Honor. Okay. We would have no problem if the law required a predicate crime or criminal acts. However, the law does not. It did away with the requirement of predicate crime found in the Human Security Act. And therefore, intent may now be presumed from innocent, legitimate, non-criminal acts. Yun po, mga tabernacle. Inulit lang niya yung sinabi kanina ni Nery Colmenares. Inulit lang niya. Ang sabi niya, paano pag may inosenteng ginagawa ang isang tao? Tulad dito, halimbawa, papakita ko sa inyo. Nagprotesta. Sana, babalikan ko yun. Sana yun? Section 4. Ayan. Ayan. Let's say, nagprotesta. Ayan, nagprotesta. Ano sinasabi sa protesta? Sa protesta? Ibagsak ang rehimeng Duterte. Halimbawa lang. Ibagsak ang rehimeng Duterte. Ibig sabihin ba, may intensyon na ako na ibagsak talaga ang rehimeng Duterte? Yun ang kinu-question nila ngayon dito. Paano nga naman? Sabi niya, paano nga naman? Paano kami makakapagprotesta ng maayos kung yung mga arresting officer pwedeng i-interpret o pwede nilang sabihin na lahat ng aking mga pinoprotesta laban sa gobyerno at pwede nang sabihin na terorismo. Mga tabercats, uulitin po natin. Very specific. Ay, nawala. Babalikan ko. Nawala. Ayan. Ulitin po natin. Very specific po ang sinasabi ng batas tungkol sa kung ano ang terorismo at ano ang mga aksyon na magsasabi na ikaw ay may ginagawang terrorist act. Very, very specific po, mga tabernacle. Ayan basa ka lang ng konti kasi itong mga dilawan na to, inuuna nila, protesta agad, hindi ako makapagprotesta. Basahin nyo kaya muna yung mga salita bago dyan sa protesta na yan. By nature and context is to intimidate the general public or a segment thereof, create an atmosphere or spread a message of fear, to provoke or influence by intimidation the government, etc., etc. Napakahaba po yun. So kung yung mensahe ay gawin itong mga to sa section 4, di terorista ka nga. Sino ang magdi-decide niyan? Okay? Hindi lang po ang PNP. Meron po tayong Anti-Terror Council, DOJ, at
Court of Appeals. And that is our concern, Your Honor. Please. Okay. If the government is able to prove such intent to cause damage, so and so, do you not agree that the act can be punished as terrorism? Oh, maganda yung tanong ni Justice Carandang doon, ha? Ang sabi ni Justice Carandang ganito. Paano kung tama ang gobyerno? Merong na-designate. Merong sinurveillance. May nakuhang ebidensya na itong tao na to ay terorista. Sa palagay mo ba, tama na ang Anti-Terror Act? Pakinggan natin sagot ni Chel Diokno. We would Remember, it's the government who will prove intent to cause damage, bodily injury, damage to critical infrastructure. Can it not be punished as an act of terrorism, falling under 1, 2, 3, 4? Precisely, Your Honor. The fact that that intent is simply presumed from acts that are non-criminal means that the law covers protected speech and conduct. As I mentioned in my opening statement, conduct, for example, that would be reminiscent. Is it hard to prove intent? I'm sorry, Your Honor. Is it hard? Nagpipiko na rin si Justice ulit. Is it hard to prove intent? Ang sinasabi po kasi ni Chel Diokno, no? Bumalik na naman siya sa sinasabi niya kanina. Ang sabi niya, itong mga aktibidades na to ay ginagawa sa isang konteksto ng protesta, aktivismo, etc., etc. Bakit nyo sasabihing terrorist act? Ang problema, parang hindi, naiintindihan nila yan, pero may mga ano lang yan eh. May mga political leanings lang yan, kaya ganyan yan sila Chel Diokno, sila Colmenares. Malinaw naman yung tanong ni Justice. Malinaw na malinaw. Kung ang sinasabi mo't ginagawa mo ay magkokos ng panic, magkokos ng destruction and death, hindi ba pwede na yun sa Anti-Terror Act? Anong sabi ni Chel Diokno? Hindi, kasi ang intensyon namin, aktivismo eh. Protesta. Anong kalokohan yan? Anong kalokohan yan? Kaya tinanong na siya ni Justice eh, is it hard to prove intent? Mahirap bang i-prove ang intention? Tingnan natin ang sagot ni attorney. Hard to prove intent? Well, criminal intent? Is it hard to prove? General intent found in the special law? No, Your Honor, because that is presumed from the acts. Generally, that would be presumed from a criminal act. But in this case, the acts are not criminal. Since, according to you, it's valum prohibitum, the act, there is presumption of intent by committing the act? Yes, Your Honor. Okay. Thank you. Si malino yung sagot ni Chel Diokno eh. Ang malino na sagot niya ay dahil innocent act daw ang activism. Kahit anong gawin mo sa konteksto ng aktivismo, okay lang. Malum prohibitum pa rin yan. Bakit ganun? Actually, mamaya yung isang video na mapanoorin natin. Nagulat ako dun eh, pero maya-maya natin panoorin. Punta tayo sa isa pa niyang video. Actually, may isa pa tayong video para ibang justice naman na nagtanong sa kanya. Okay? Si Justice PERLAS Bernabe. Ang tanong naman kay Chel Diokno. Panoorin natin to. Under Section 4 is a novel creation of Congress, or if it was just patterned on or inspired by the existing international instruments. Okay, ito po yung tanong Ito po yung tanong. Ang Anti-Terror Act daw ba ay isang bagong ideya na ginawa ng ating Kongreso, o ito po ba ay ipinaturn o kinuha nila sa international agreements natin? Mga Tabercats, kung babalikan po natin ang history po ng Anti-Terror Act, ito po ay nanggaling, majority po dito ay kinuha sa atin pong UN Security Act. UN Security Agreement. Okay? Sa laban sa tungkol sa counter-terrorism. Yun po, doon po kinuha yun. Majority. The Solicitor General claims that it was patterned after international standards, Your Honor, citing the proposed Convention on Terrorism that was initially submitted by India to the United Nations in 1996. However, Your Honor, when we compared
the provisions of that proposed convention with the law itself here, there are significant differences. Like? First, the convention mentions acts that cause death, damage to property, and so forth. Does not include the term intended to. In other words, it requires actual death, actual destruction, and so forth. Tinan niyo talaga to si Chel Diokno. Ang sabi niya ganito. Ang sagot niya, ang kiniklaim daw ng Solicitor General, ito daw ay kinopya mula sa mga international conventions. Okay? So sa mga standard ng mga ibang bansa. Okay? Pero pinagkumpara daw nila yung International Convention at ang Anti-Terror Act. Ang international conventions daw ay wala nitong parte na to, yung intended to. Engages in acts intended to. Okay. So ibig sabihin, wala pa daw yung actual na patay. Yung actual na destruction. Yung actual na pag-cause ng extensive damage sa mga facility. Yung actual na recruitment, actual na inciting to terrorism. Mga tama, titignan nyo gaano ka problematic, kung gaano ka Diyos ko, napakaraming yung reasoning dyan ni Diokno. Iba eh. Second, Your Honor, the convention only has two purposes. To compel the government to do or refrain from doing an act, and I believe to spread fear. It does not contain the other purposes that are found in our law. Okay, I'll flash to you certain experts from various international instruments, such as the UN Security Council Resolution 1566. It's over there. The International Convention for the Suppression of Terrorist Bombings, and the International Convention for the Suppression of Acts of Nuclear Terrorism. Okay, as you can see, all of these instruments have semblance of similarity. Correct. With our definition of terrorism, in that terrorism is generally characterized as acts intended to cause serious death or serious bodily injury or cause extensive damage to property. So, in short, Chel Diokno, sunog ka. Sinunog ka ni Justice PERLAS Bernabe. Pinagkumpara daw nila. Diba? Sabi niya, pinagkumpara nila eh. Wala raw yung words na intended to. Pero sabi ni Justice PERLAS Bernabe, wait. Ito, yung mga dokumento ng UN, dokumento ng ganito, dokumento ng ganyan. Ang kanilang definisyon ng terorismo ay kapareho ng sa atin. Your move, Chel Diokno. If I may ask the first slide, yes. As appearing in the slide, if Your Honor, please, the UN Security Council Resolution 1556 refers to criminal acts intended to cause. So there is that yun na criminal. Yun na yun sabi ni Justice. Yun na nga. Pakinggan nyo maigi ha. Yes, as appearing in the slide, if Your Honor, please, the UN Security Council Resolution 1556 refers to criminal acts intended to cause. So there is that term criminal acts, but which we do not find in RA 11479. Our understanding as well, the... Diyos ko. Yun na nga. Sabi ni Justice PERLAS Bernabe, criminal acts ka naman to. Bakit? Hindi ba criminal act itong cause death or serious bodily injury? Hindi ba criminal act ang cause extensive damage and destruction to a government or public facility? Hindi ba criminal act ang cause extensive interference with, damage or destruction to critical infrastructure? Hindi ba criminal acts yan? Yun na nga. Diyos ko. Ay, nako, Diokno. European Union Directive of 2017/541 also makes reference to either predicate crimes or criminal acts which are not found in our law. All right. So the lack of reference to predicate crimes is what you are questioning
that is in the one definition of terrorism. Yes, Your Honor, I'm sorry. That is one of the concerns we have as well, the term critical infrastructure, because it can be used to suppress acts of exercise of civil and political rights that to us are constitutionally protected. All right. So when Congress enacts a penal statute, does it define every word or term in the enactment? Not necessarily, Your Honor. Yun. Ang ganda ng tanong ni Justice doon, mga tabergats. Paano daw ba ine-interpret ang batas? Is it by the word or by the enactment? There's no positive statutory or constitutional command requiring Congress to really define every word or term. Not every word, Your Honor. However, the operative words that give rise to the essential elements of the crime made by Congress, we believe, must be understood. And in the anti-terror law, the use of, for example, the inclusion of the term exercise of civil and political rights, which is not intended, that in itself gives rise to a lot of confusion. All right. Would you agree with this statement? A statute which is generally Statute po means law. worded is not necessarily void for vagueness, for as long as the legislative will is clear, or at least the intent can be gathered from the law through the principles of statutory construction. Ay, maganda yung question ni Justice. Yes, Your Honor. In fact, I recall Maganda nung question ni Justice. Ang sabi niya, yung wording ba, kapag ito ay general, hindi ba ito ay papasa sa void for vagueness? Okay, lalampasan niya ang void for vagueness. Kung sa pagbasa ng buong nung kabuuan ng statement na yon o ng provision na yon, maiintindihan natin ang intensyon nung provision o intensyon nung batas. Tingnan natin sinabi ni Chel Diokno. Your Honor's ponencia in the Spark case, where I believe that was conclusion that you arrived at. However, in this particular case, we do submit that the law here fails the vagueness requirements of completeness and sufficient standards. How? So, what is the limitation of the court's power to interpret ambiguous laws? I'm sorry, Your Honor. I'm afraid I didn't get the question. What are the limitations to the court's power to interpret laws? Ang ganda ng question Well, as far ni as Justice. interpretation of the laws is concerned, Your Honor, the court has a lot of discretion in terms of applying rules of construction and interpretation. Alam nyo mga tabergats, ang ganda ng questions dito ni Justice Perlas Bernabe. Naiipit niya si Chel Diokno. Yung question niya ngayon dito, ang sabi niya, ano ba ang limitasyon ng korte, kasama ang Korte Suprema, para i-interpret ang batas? Alam nyo mga tabergats, walang limitasyon ang korte. Walang limitasyon ng korte. Kaya tingnan nyo, si Justice Leonin, hanggang ngayon, hindi pa niya tinatapos ang mga kaso niya. Bakit? Kahit na mayroong provision sa konstitusyon na kailangan within 2 years tapos lahat ng kaso. Ano yung interpretation niya? Suggestion lamang ito. Bakit? Hindi mo pwedeng madaliin ng korte dahil masusing pinag-aaralan daw ng korte ang bawat kaso. Hindi mo to pwedeng tapusin within 2 years lamang. See? Malawak ang interpretasyon ng korte. Kahit sa ang korte yan. Mapa lower courts or sa Korte Suprema. Kaya naiipit na dito si Chel Diokno eh. Basically, ang tinatanong dito ni Justice Perlas Bernabe, sa palagay nyo ba, hindi namin mai-interpret yan ng maayos? Ayan na. Correct, John Lee. Korte na ngayon ang kinu-question ni Diokno. The only thing it cannot do is substitute its judgment for what Congress has put into the law. So for as long as the legislative will is clear, the court can interpret laws. So mga tabergats, overtime po tayo ng 30 minutes. Actually, overtime tayo ng 1 hour actually. Pero mga tabergats, sana nag-enjoy po kayo sa ating live tonight. Bukas po na tayo magpapa-shoutout dahil yun na nga, it's 1:30. Pero mga tabergats, please do like, share, and subscribe po sa aking channel. Kung nagustuhan niyo po yung aking content, paki-share po yun bukas. May mga i-upload ko yung replay nito bukas. Okay?
At paki-share po yun sa inyong mga kaibigan, sa mga kamag-anak, para po mas marami po makaalam ng ating mga pinag-uusapan dito. At sa mga kaibigan po nating OFWs, no, God bless you. Okay, God bless your work. Sa mga nasa Pilipinas naman po, God bless your rest. Pasensya na po. Bukas po ulit 11 PM, okay? Tingnan natin kung anong ibabalita ng mga tao dahil dito sa kung paano nasunog ang mga dilaw at pula dito sa oral arguments, okay? God bless you, and I'll see you tomorrow on our next Coach Jarret Live. Bye everyone, see you tomorrow!